Okay. Joining us live via Zoom is Dr. Guido David of Octa Research. Doc, may magandang umaga, may buntag, sir. Yes, magandang umaga, June, at sa mga nakikinig at nanonood sa ating programa Straight to the Point. Opo, maraming salamat, sir. Sir, lifted na po yung ating state of public health emergency. Ano, sir, ang general assessment po ninyo, sir, upon the lifting? Yes, magandang balita yan, June. At sa mga nakikinig natin na gusto malaman kung ano yung ano ito. Well, actually medyo expected na yan kasi halos kahit sa kapaligiran natin, karamihan ng mga kababayan natin medyo halos back to normal na ngayong Opo. kabuhayan. Siguro ang naiba lang yun nga, kailangan lang gawing formal para official na yung announcement na tapos na yung public health emergency. Ginawa na rin nila yan sa mga ibang bansa at nararapat na rin para maka-keep up tayo, para makasabay tayo sa mga ibang bansa. Kasi syempre yung globalization ngayon, very key yan, important. At yung mga traveler, syempre, minsan nakakalito kung galing ka sa isang bansa tapos bigla sa isang bansa, meron pa rin ditong public health emergency. So at least mas uniform na globally. So alam na ng mga tao what to expect. And sa atin din naman, may mga policy magbabago pero generally kung anong nakikita natin the past year na yun nga, optional na yung masking. Hindi naman sinabing wag na tayo magsuot ng masking. Sinasabi ay ito ay optional pero yung karamihan ng mga protocols natin ay pwedeng ma-affect dahil dito sa pag-lift ng emergency. Opo. Doc, yung what will happen now to the idea or the swab test, the antigen, the box cards? Paano ito, sir? Wala na talaga siya, sir? Wala na? Well, of course, it depends sa sa mismong yung implementing rules and guidelines. Pero ang pagkaintindi natin, meron pa rin naman mga ibang systems na hindi pa matatanggal. Pero yung vaccination, gagawin pa rin naman. Yung vaccination dahil maglalapse na yung EUA after 1 year. Yun yung sinabi ng ating Pangulo. So ang ibig sabihin nito ay meron pa tayong mga vaccines ngayon under EUA. Pero yung pagpapabakuna natin ay parang para sa dengue or sa flu. Ibig sabihin, nasa atin na yan kung gusto nating magpabakuna. Hindi na yan, pag naglapse na yung EUA, hindi na rin yan iproprovide ng ating gobyerno. And I think yung swab, yung testing, hindi na rin siya i-require sa mga establishments. Unless, of course, meron naman laging option ng isang business, ang isang negosyo kung gusto niya na itong i-require. Hindi naman hindi naman yan under sa public emergency. Kunyari, may isang business. Kasi ako mismo, nagpupunta ako sa isang radio station at nagre-require pa yata sila ng antigen testing. At hindi na natin sila ma-blame dahil it's their prerogative. Sa mga hospitals in particular, ay mananatili ang mga protocols, yung masking at yung mga test ay most likely sa hospital. So kumbaga may mga businesses or may mga institutions na baka mag-require pa rin, pero as a whole ay hindi na siguro kailangan nito, especially in most business sa mga tourist destinations. Wala na yung mga yan. Okay, Doc, isa na lang clarification po. Kailangan pa ba namin, sir, yung tinatawag na bivalent vaccine, or like me, okay na ba ako, sir? Meron akong primary series, meron akong 2 booster. Do I need a bivalent vaccine pa, sir? Well, it's case-to-case basis yan, June. So, syempre, yung doctor yung makapagsasabi, yung physician nyo, kasi siya yung mas nakakaalam sa inyo. Pero, so I can't make a general comment like that. Pero, pwede naman kung sa tingin yung mga kakailanganin nyo,
yung virus hindi pa nawawala. Optional na lang, sir. We have to make it clear. Andyan pa siya. Pero nasa situation na tayo na hindi na siya emergency. Hindi na yung parang tulad dati. Opo. Yung may mga lockdown, yung mga strict Oo, protocols. wala na. Sa ngayon, Oo. parang more of reminder lang na pwede pa rin makamatay itong COVID virus. Oo. Meron pa rin, konti na lang. Oo. At usually yung mga na-affect ay yung mga mga may comorbidities and yung mga elderly. Yes. So ako siguro kung may mga nakikinig na mga Opo. ganito, mga kababayan natin, mga elderly or may Opo. comorbidities, ang suggestion ko mag-ingat pa rin. Okay. At kung makakatulong sa kanila itong mga vaccines na to, Yung- ang mga especially mga bivalent, I recommend it. Opo. Isang example lang, yung mother ko, hindi pa siya actually nakawa ng COVID over the past 3 years dahil nag-iingat siya. Okay. Hindi naman nakakulong lang siya, lumalabas din naman siya. Pero pag mataas yung positivity rate, nag-iingat siya. Kumaga, sinusunod lang niya yung advice ko. Pag, Opo, pag opo. yung monitoring, mataas Loud and yung clear, situation, kumakalit yung COVID, nag-iingat siya. And alam ko, magpapa-bivalent din siya. Magpapaturok na rin siya ng bivalent dahil available. Pero hindi Opo. siya Required. hindi naman siya required. And yung most ng mga kababayan natin siguro kakayanin naman nila. Pero again, ayoko magbigay ng general Opo. recommendation I would kasi understand, baka masisi pa ako. It Opo. depends sa individual Opo. na best is mag-consult sila sa physician. Opo. Ganyan din sa inyo, Jun. Hindi naman sa ayoko magbigay ng Opo. nagdadamot ako ng recommendation. Pero lang, Opo. mas maganda syempre yung physician yung magsabi kung Yes, sir. ano yung mas mabuti para sa inyo. Okay. Sir, on that note, maraming salamat, sir, for your medical insights this morning. Sir, kailangan talaga namin yan, sir. Salamat, sir, ng marami. Thank you. Maraming salamat, June, at magandang umaga. Ingat tayo lahat. Salamat. Dr. Guido David, Executive Director, Megala Octa Research. Isyu Kulog Kabildo, say straight to the point. Okay. Kasama, like and subscribe sa atong YouTube channel.